Hello guys! Since it's summer, hahanap po tayo ng masarap na halo-halo and we found that in Farmville, Tayabas, Quezon. Look at the place! Talagang napaka-Instagrammable. Maaliw ka sa ganda ng mga bulaklak at pati yung mga crew ay mababait. Here are the menu na pwede niyo pong pagpilian for your special someone. Meron po silang Juan'S famous platter. At ang kanilang pag-uhaw ka sa pag-ibig. May mapagpipilian kang palamig, katulad ng shake, juice, coffee or tea. Ang kanilang sinasabing pag cold siya, painit ka muna. Tapos, ang para sa mga iniwan. Bakit mo ko iniwan? At nandito naman po ang kanilang famous dessert. Ang Juan'S famous combo at saka yung kanilang famous halo-halo. Meron din po silang snacks na siniserve. Pika-pika para i-pick up ka niya. Merienda, favorite. So this is the place. Thank you. Oh my goodness. Ang laki pala nito. Ito naman yung in-order ko. At ito po ay isa lamang sa kanilang maraming Filipino foods na siniserve. Tingnan niyo po ang kanilang pansit. Ang dami po at ang sarap. Pero hindi po kayang ubusin ng isang taong lawang. And eto na po yung the most awaited, yung kanilang Buko di halo-halo na napakaraming sahog. Meron pong stick o, meron pong ube halaya, leche flan, kaong, mango, sweet corn at ice cream.
Alam niyo po ba na isang buko ng halo-halo can fill up to 2 people dahil talaga pong napakadami. Talagang mabubusog ho kayo at napakasarap. Ang yelo po nila ay talagang napakapino, hindi po siya katulad ng ordinary namang na halo-halo. Ito po ay parang na pong ice cream. So, i-detach na po natin yung ating buko para makain po natin. Napakalambot. O, di ba? Marami pa po yan sahog sa ilalim. Bukod po sa buko di halo-halo, ay pwede nyo din pong subukan ang kanilang mango graham halo-halo, buko halo-halo fruit overload, at ang kanilang buko halo-halo presidential. Kaya kung gusto nyo pong mag-explore ng isang relaxing place at tahimik na lugar, malayo pa sa kabihasnan, this is the perfect place to be. Going home. Thank you. Thank you!